Sa kada sitio, karaniwan nang makikita ang operasyon ng mga betting station na isabong dito sa Angeles City sa Pampanga. Pero sa pag-iikot ng CLTV News Team, walang nakabukas sa mga betting station dito sa lungsod. Bilang pinuno ng Committee on Business Affairs ayon kay City Councilor Joseph Alpi Bonifacio, na pagkasunduan ng City Government na ipasara muna pansamantala ang lahat ng e-games establishment ngayong nasa ilalim ng Alert Level 3 ang lungsod ng Angeles. Actually, noong January 9, starting January 9 to January 15, initial papasara nila. Kasi po, atipin direktiba coming from the Mayor's Office na wala pa pong online gaming para po itang hawan medyo maiwasan niya. Plus, kaya pong liquor ban, little gatherings, binawal na rin po. Then, in-extend niya naman from January 16 hanggang to January 31 po. Natatangi raw sa Pampanga ang kanilang hakbang na ito dahil sa nakalipas na linggo, ang surge sa syudad ay nakikita sa kada barangay na may extension ng business hours ng mga gaming station. Kita po alert level 3 kanina po midbasi. So, like what I've said po, it is we are doing this retrofitting what we need in Angeles City. Balutanan po ng Angeles City, masyado na po negosyo. Kami cases po manira kalaparan ng negosyo, baka po marakang may apektuhan. Dahil po siguro, aisip na po ni kakatabong malugod na mayor, ang po rin staff na kailangan niya po talagang implementing wala pong then online game makasarala pa po. Para po baywas talaga itang hawaan, lalo na yung Omicron variant. Sa ilalim ng Alert Level 3, base sa atas ng IATF, kasamang inirekomendang pansamantalang magsara muna ay ang mga negosyong nasa kategoryang fanfares tulad ng perya, kids amusement. Kasama na din dito ang mga casino, horse racing, cockfighting cockpits, lottery and betting shop at ibang gaming establishment. Paolo G. Santos, CLTV News.